Magandang gabi po sa ating lahat. Bago natin pasimulan ang ating kwento, ay hayaan niyong batiin ko muna kayo ng isang matiwasay at mapayapang gabi. Saang panig man kayo ng mundo naroroon. At tulad po ng dati, ay hangad ko pong lagi na sana po'y nasa mabuti kayong kalagayan, ligtas sa anumang uri ng kapahamakan at karamdaman. Tawagin mo na lang po ako sa pangalang Nonoy. May naging karanasan po ako noon sa aswang. At iyan po ang gusto kong ibahagi sa inyo. Ito po ay totoong nangyari. At talaga po ikinagulat ko. At halos hindi pa nga ako makapaniwala. Ipinanganak po ako at lumaki sa probinsya. May mga kwento-kwento na akong naririnig noon tungkol sa mga aswang, lalo na noong mga bata pa kami. Madalas naming naririnig ito sa mga matatanda. Pero hanggang sa mag-13 anyos na ako, ay wala naman akong naranasan patungkol sa mga aswang ni minsan. Kaya nga naisip ko pa noon na baka gawa-gawa lang nila yung mga kwentong iyon para takutin lang kami. Nang sa ganon, ay hindi kami magpagabi sa labas at kusa na kaming umuwi ng aming mga bahay bilang mga bata. Nasa ika-4 na baitang pa lang ako noon sa elementarya. Dahil patigil-tigil kasi ako. Pagkat lagi akong kinakatulong ng mga magulang ko sa kanilang mga gawain. Naasahan kasi nila ako sa maraming trabaho, mapabahay man o sa bukid. Kaya sa paaralan namin ay ako yung tumatayong pinakakuya ng mga kaklase ko. Tsaka yung pangangatawang ko kasi ay ibang-iba sa mga kamag-aral ko. Dahil na rin sa batak ako sa mga mabibigat na trabaho. Kumbaga, sa mura ko palang na edad, bato-bato na ako. Kaya marami nga ang nagsasabi noon na baka hindi na raw ako lumaki pa. Minsan, habang nasa paaralan kami, ay isang kaklase namin ang bigla na lang nagsisigaw. Dapit hapon na nung mga oras na yon, at naghahanda na nga halos lahat kami para umuwi. Walang tigil sa kakasigaw yung kaklase namin at paulit-ulit na binabanggit yung katagang aswang na kanya raw iyong nakita nang mapasulyap siya sa may bintana. Kaya pati yung iba naming mga kamag-aral ay mga natakot na rin kahit hindi naman nila nakita yung sinasabi ng kaklase namin. Dahil bakas talaga sa mukha nito ang matinding takot. Ako naman, noong mga oras na iyon, ay kalmado lang. Dahil sa medyo hindi na nga ako naniniwala sa mga aswang noong mga panahon iyon. At isa pa, iba na rin ang katwirang ko tungkol sa mga bagay-bagay. Basta hindi nakita ng sarili ko mga mata, ay hindi ko talaga paniniwalaan yon. Kaya bilang kuya ng mga kaklase ko, ay pinakalma ko sila. Tinulungan ko yung guro namin na noon ay halatang natataranta na rin dahil sa mga naging reaksyon ng mga bata. Sinabihan ko sila na maupo lang muna sa kanya-kanyang upuan. Wala munang lalabas at tumahimik. Ilang beses kong inulit-ulit iyon hanggang sa marinig na nila akong lahat at tumahimik nga sila na parang mga nagsiupo sa kanilang pwesto. Pero kitang-kita ko pa rin ang takot sa mga mukha nila. Kahit pa nga yung mga
pinakamakukulit sa kanila ay walang imik at namumulang mga mata na para bang gusto na nilang umiyak. Hawak-hawak naman ng teacher ko yung nagsabing nakita niya yung aswang at kanya itong patuloy na kinakausap. Yung pinag-aaralan pa naman po namin na yon noon ay nag-iisa lang. Isa lang iyong maliit na bahay na maituturing at hanggang ika-4 lang na baitang doon. Kapag nakatapos ka, ay lilipat ka na sa mas malaking paaralan pero mas malayo rin. Ewan ko po kung meron sa inyong mga tagapakinig na naranasan yung sinasabi ko. Medyo bulubundukin po kasi yung sa amin at malayo talaga sa kabiasnan. Kaya po ganon. At yung kinalalagyan po nung nag-iisa naming paaralan na yon ay nakakatakot din naman talaga. Marami ang nagsasabi na may mga nakikita sila doon at mayroon ding mga nagpaparamdam. Di ko lang po matandaan ang eksaktong bilang namin ng mga nag-aaral doon, pero pinakamarami na siguro ang 25 o baka nga wala pa yata kaming 20 noon. At wala kaming mabilis na paraan noon para masabihan ang mga magulang na sunduin nila ang kanilang mga anak. Kaya kinumbinsi na lang namin sila ng aming guro na walang aswang. At pawang imahinasyon lamang iyon ng isa naming kaklase na para naman talaga sa akin ay baka isang uri lang iyon ng hayop at nabigyan lang niya ng ibang interpretasyon ng kanyang makita. Nung huli ay nakumbinsi nga rin namin sila sa tulong na rin mismo ng kaklase naming nagsasabing nakakita. Binawi niya kasi nung huli ang kanyang mga sinabi dahil sa pangungulit na rin namin sa kanya. Kaya umuwi ang marami sa amin na panatag na ang mga kalooban. Pero yung iba ay panay pa rin ang dikit sa akin at ayaw talagang humiwalay. Lalo na yung mga kaklase kong babae na yung iba pa nga ay nakiusap na ihatid ko raw sila mismo sa kanila. Total naman daw ay madadaanan yung papunta sa kanila pauwi sa amin. Dahil sa naawa naman ako kung kaya pinagbigyan ko sila. Ang problema, dahil sa ginawa kong iyon ay ako naman ang inabutan ng gabi sa daan at nag-iisa na lang ako. Mag-isa na lang akong naglalakad pauwi sa amin at wala pa naman akong anumang pang-ilaw. Buti na nga lang rin at mayroong buwan nung mga oras na iyon. Kaya ito na nagsilbi kong tanglaw sa daan. Bago po makarating sa amin ay mayroong burol na aakyatin at pagbaba doon ay sa amin na papunta. Pero malayo-layo pa ang tatahakin pababa. Sa may bandang ituktok ng burol po na iyon, Sir Pipi, ay mayroong isang malaking puno ng tuog. Di ko po alam kung anong katumbas niyan sa Tagalog. Pero kilala po ang punong iyan doon sa amin at marami po niyan doon. Malaki po na uri ng puno. At dito madalas na nagpapahinga yung mga naglalakbay. Ginagawa nilang pahingahan yung paanan noon dahil sa malilim nga. Pero wala akong balak na magpahinga doon noong mga oras na iyon, pagkat nagmamadali na nga rin akong makauwi. At bigla talaga akong natigilan nang malapit ko nang sapitin ang bahaging iyon, pagkat tumambad sa akin ang isang mabalahibong nilalang na may mapupulang mga mata. Noon pa lang ako nakakita ng ganon kalaking hayop sa buong buhay ko. Kaya may pagdududa talaga ako
kung hayop pa nga bang talaga na maituturing yung nilalang na aking nakita. Kaya hindi na ako nagpatuloy pa. Pero hindi rin naman ako tumakbo dahil natakot ako na baka pag ginawa ko iyon ay bigla naman ako nitong habulin. Kaya dahan-dahan lang akong umatras at halos ayokong ipalata yung pasimpleng galaw na ginagawa ko. Pero bigla itong umangil. Ang laki ng bibig nito na naisip kong isang kagat lang nung nilalang na iyon ay tiyak na may kalalagyan talaga ako. At nang medyo tumagilid ito at dahan-dahang lumapit, ay napansin kong hindi naman pala balot ng balahibo ang buong katawan nito. At nagtataglay ito ng katawan ng isang tao. Kaya lang pala humulma ito na parang isang hayop ay dahil sa kanyang posisyon at paraan ng paglakad. Kaya nung oras ding iyon ay naging malinaw na kaagad sa akin kung ano yung nilalang na humarang sa daraanan ko. Isa iyong aswang. At katulad iyon sa kwento ng lolo ko. Kung paano inilarawan ng lolo ko yung sinasabi niyang aswang na kanyang nakasagupa nang minsan siyang dumalo sa sayawan, ay ganon na ganon ang itsura nito. At kinilabutan na talaga ako ng gusto nang mapansin kong may pingas ang kaliwang tenga nito. Kaya agad na akong tumalikod at kumaripas ng takbo. Nang lingunin ko yung aking likuran ay talaga namang kitang-kita ko yung kapal ng alikabok na aking dinaanan. Hindi po sa pagyayabang, sa lugar po kasi namin ay ako na po siguro ang maituturing na pinakamabilis na tumakbo. Lahat po ng sumubok sa bilis ko ay wala pong umubra. Kahit pa po minsan paakyat ng bundok hanggang sa pababa ang tatakbuhin, ay hindi po talaga nila ako matalo-talo. Kaya nang mapansin kong malayo na ako ay saka ako huminto. At wala akong nakitang may sumunod sa akin. Hindi na ako sinundan pa ng aswang. Pero doon na ako umuwi noon sa bahay nila lolo. Naisip ko naman na hindi mag-aalala yung mga magulang ko. Pagkat kung minsan ay doon talaga dumediretso at natutulog. Mas malapit-lapit pa kasi iyon ng kaunti kumpara sa bahay namin. At kapag doon ako natutulog, ay inahanda na ko nila lolo ng masarap na ulam kahit paano. Panganay kasi nila akong apo at mahal na mahal nila ako. Pagdating ko kanila lolo, ay naabutan ko itong umiinom ng tuba. Sa bagay, lagi namang ganon. Dahil yun lang ang lipangan ng mga kalalakihan doon sa probinsya namin. Pagdating ng hapon, nagiinuman talaga sila. Pag may pera ay gin, kapag wala, tuba. Matapos kong magbigay galang sa kanila ni lola, ay kanya akong pinainom ng tuba. Sabik na akong ikwento sa kanya yung naranasan ko at yung isang bagay na sigurado akong ikagugulat niya. Pero sa tuwing gagawin ko iyon, ay sumisingit si lola at nagtatanong tungkol sa pag-aaral ko o di kaya naman tungkol sa amin doon sa bahay. Kaya lagi na lang akong napuputol at nauudlot. Hanggang sa makahanap na ako ng tiyempo at nagsimula na akong magkwento sa kanila. Nang bigla na namang naputol iyon nang may tumawag sa pangalan ni lolo. Boses iyon ng isa ring matandang lalaki. Kaya biglang tumayo si lolo at nilabas yung tumatawag. Sabi pa niya bago lumabas ng kanilang pinto, sigurado daw siya na iyan na yung kumpare niyang balikbayan at bakasyonista. Maya-maya ay nakita ko na sila na nasa bungad ng pinto at masayang nagkukwentuhan. Sabi ng lola ko pagdaan niya sa aking likod,
Pangatlong gabi na raw nitong pumunta sa bahay nila. Gabi-gabi daw nitong dinadayo si Lolo. Bago'y tumaupo ay pinakilala ako ni Lolo sa kanyang bisita. At agad naman itong inilahat yung kanyang kamay. Formang-forma ito at halatang mataas na ang antas ng kanyang pamumuhay. Nang abutin ko ang kanyang kamay ay bigla akong napaso dahil sa sobrang init noon. Kung kaya, napatitig ako sa kanya at natulala talaga ako. Di ko alam kung gaano katagal na hindi nakakilos. Pagkat nakita ko yung isang tenga nito na pingas. At ngumiti pa ito sa akin ng nakakaloko. Sabay sabing napakabilis daw tumakbo ng apo ng kanyang kababata nang tinutukoy niya ay si Lolo. Nang lolo ko naman ay panay din ng tawa at sinasabing marahil daw ay nagkita na kami. Nang biglang sumagot ay yung kababata niya at sinabing nagkita ng araw kami nang siya ay papunta ng kanila lolo, na ang tinutukoy niya ay yung nangyari kanina. Biglang sumenyas yung kaibigan ni Lolo na para bang sinasabi niya sa akin na wag akong maingay at wag kong ipagsabi ang nalaman ko tungkol sa kanya. At saka pa lang ito naupo. Nang makahugot na ako ng lakas ng loob ay nagtanong ako kay Lolo tungkol sa ikinukwento at ipinagmamalaki niya sa amin ng mga pinsan ko tungkol sa nakasagupa niyang aswang. Diretsa na itong sumagot at walang paligoy-ligoy na sinabing dinagdagan lang niya ang kanyang kwento para magbuka siyang bida. At biglang sumabat sa usapan ng lola ko na sinabing para maging bida hindi sa paningin namin o nino man, kundi maging bida sa paningin niya. Na nung mga panahong iyon pala ay nililigawan ni Lolo si Lola at nagkutsabahan silang magkaibigan. Nagkasundo sila na gagawa ng isang palabas para maging bida ang lolo ko. Nasabi pa nga ng lolo ko kaya raw hindi niya makakalimutan ang nag-iisa niyang pinakamatalik na kaibigan, dahil kahit malagay pa sa bingit ng kamatayan ang buhay nito ay kanya iyong ginawa alang-alang sa kanya para sa pag-iibig niya kay Lola. Kaya alam pala nila lolo at lola na aswang talaga ito, pero isa siyang kakaibang aswang. At yung pingas pala ng tenga nito ay mula pa nang siya ay pinanganak, at hindi katulad sa kwento ni Lolo na nasugatan raw niya yung aswang, na dahil doon ay panay ang hingi niya ng dispensa sa kaibigan at sinabing gusto lang daw niya aliwin kaming mga apo niya. Napanilang naman ang ngiti ng kanyang kaibigan at sinasabing walang anuman iyon. Na biglang sumagi sa isip ko na may nakarating palang aswang sa ibang bansa, dahil sa doon na ito naniniraan sa kanyang mga anak. Nasabi nga ni Lolo kanyang kababata at nagpakasyon lang. At napatunayan ko kung gaano nga ito kabait. Hindi lang dahil sa mga ibinigay niyang material na bagay sa akin at pera, kundi lalong higit yung mga aral na natutunan niya sa buhay, na para sa akin ay mas higit pa iyon kaysa sa lahat ng mga ibinigay niya sa akin noon. Minsan, may mga tao talagang hindi makaunawa sa atin. At iba ang nagiging pakahulugan sa ating mga ginagawa o sinasabi, na kahit pa nga pagbibiro lang ay nagiging dahilan pa na maaaring magdulot sa atin ng kapahamakan. At narito na po ang tampok nating kwento para sa araw na ito, hango sa tunay na pangyayari na ipinadala ng isa nating masugid na taga-subaybay. Halina at atin pong tungayan
Kumusta po kayo, Sir PB? Magandang araw din po sa ating masugid na mga tagapakinig. Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan. May 2 buwan na akong nakikinig sa inyo, Sir PB. At kinagigiliwan kong talaga ang bawat kwentong inyong itinatampo sa inyo pong programa. Nais ko pong ibahagi ang personal kong kwento nung nabubuhay pa ang tatay ko. Taga Cavite po ako sa bayan ng Dasmariñas, Barangay San Agustin. Ako nga po pala si Albert at ito ang aking kwento. Ako ang panganay sa 3 magkakapatid. Madalas ay ako ang pinakaunang nakakauwi sa aming bahay kahit noong nag-aaral pa ako. Ang tatay ko ay nagtatrabaho sa isang kumpanya na malapit lang sa amin. Noong mga panahon na iyon, napapansin ko na tila napapadalas ang pakikipag-inuman ng tatay ko sa kanyang mga katrabaho. Naisip ko na lang na marahil ay ganun talaga kapag naging malapit ka sa iyong mga katrabaho. Madalas ay nagbabanding sila sa bahay na kanila namang pinag-uusapan yung tungkol sa kanilang trabaho habang nagiinuman. Tandang-tanda ko pa yung mga tagpong iyon dahil sa ako ang madalas nilang utusan. Hindi naman mabigat sa aking loob sapagkat ibinibigay nila sa akin ang sukli. Ang edad ko noon ay 9 na taong gulang. Minsan, napansin ko na mga bagong mukha ang kasama ni tatay na nag-iinuman sa bahay. Nahalata ko rin sa pamamagitan ng kanilang pagsasalita na mga taga-probinsya sila. Sa aking pag-uusisa ay nalaman kong mga taga-Capiz pala sila. Narinig ko pa nga na nagbibiruan sila na ang sinakyan nila galing sa kanilang probinsya ay walis. Pero wala pa akong alam tungkol sa bagay na iyon noon. Maging si tatay ay hindi rin niya alam na malaki pala ang magiging kaugnayan noon sa kanyang pagdadaanang karanasan. Mga ilang linggo pa ang lumipas at napansin kong napapadalas ang pagbisita sa amin ng isa niyang katrabaho. Natawagin na lang natin sa pangalang si Kuya Damian. Madalas niyang niyayaya si tatay na mag-inuman at halos hindi natigil hanggat hindi nagapang. Pero sa tuwing mag-aalas 8 na ng gabi ay nagmamadali na itong umuwi. Minsan naman, padilim pa lang ay nagpapaalam na ito. Isang beses ay dumating ito sa bahay at may ipinagmamalaking pulutan na dala. Tuwang-tuwa naman ang ibang mga katrabaho ni tatay na naroon na sa amin at nag-iinuman na. At nang kanyang ilabas iyon mula sa bag ay isang malaking isda. Sa tingin ko ay lapu-lapu iyon na tumitimbang ng halos 4 na kilo. At dumiretso na ito sa kusina dahil sa siya raw ang magluluto. Nang maluto ang kanilang pulutan ay inihain na iyon ni Kuya Damian at inilagay sa malaking mangkok ang hiniwa-hiwang isda. Sarap na sarap sila sa paghigop ng sabaw. Lalong sumaya ang kanilang inuman. At nang sibsib na ang dilim, ay nagpaalam na ang mga katrabaho ni tatay. Kasi iniiwasan nilang maabutan pa sila ni nanay. Takot silang mabungangaan ito. Dahil sa may pagkaprangka ang nanay ko at diretso kung manalita.
At galit talaga ito dahil nga sa napapadalas ang kanilang pagyayaya kay tatay na pag-iinom. Halos 1 linggo matapos noon, napansin ko na parang mayroong bumabagabag kay tatay. May nabago rin sa kanyang pag-uugali. Madalas ay nakakaramdam din ito ng panghihina at pagsusuka. At nahalata ko rin na gusto nitong mapag-isa sa dilim doon sa may gilid ng aming bahay. Isang araw ay napansin kong matamlay si tatay. Nang tanungin ko ito ay sinabi niyang halos wala raw siyang tulog noong nagdaang gabi. Di raw siya mapakali. At nung nakaidlip na raw siya, ay bigla namang nagising dahil parang mayroong nasa labas ng aming bahay. At dahil sa napakamaalinsangan ng kanyang pakiramdam, kung kaya naisipan raw niyang lumabas ng aming bahay upang magpahangin at tingnan na rin kung sino ang nasa labas. Bigla raw siyang nagulat nang tumambad sa kanyang harapan ang isang malaking ibon na kulay itim at bigla itong lumipad papalayo. At nagkahula na raw ang mga aso. Maya-maya pa ay napansin niya na tila may hinahabol ang mga ito papunta sa ilog. May ilog po kasi sa likod ng aming bahay. Sinubukan pa daw silipin ni tatay kung ano ang kinakahulan at hinahabol ng mga aso. Ngunit wala siyang makita. Nang lumapit pa siya ng bagya, ay nakaamoy siya ng malansa. Patuloy pa siyang sumilip at pilit na inaalam kung ano iyon. Napansin niya na tila may tumatakbo roon na siyang hinahabol ng mga aso. Ngunit dahil sa mahaba ang mga damo sa likod bahay at saka madilim, kung kaya hinayaan na lamang niya iyon at pumasok na sa aming bahay. Maya-maya ay narinig namin ang ingay at pagmumura ng aming kapitbahay na isang matandang lalaki. Dahil sa may pumatay di umano ng kanyang mga alagang manok na panabong, nilapa ang mga iyon. Ngunit walang nagkalat na dugo na para iyong natuyo. At may bakas pa ng pangil ang ibang mga kagat. At may malalaway pa sa mga balahibo ng mga iyon. Ngunit wala namang makapagpaliwanag kung ano talaga ang naganap. O kung may gusto lang ba talagang gumawa ng masama sa mga alaga nito. Pero base sa aming pagkakakilala sa kapitbahay namin, ay mabait naman ito. Minsan naman, nang mapadaan kami sa aming kapitbahay na nagdadalang tao, ay biniro ito ni tatay at sinabihan na napakabango raw nito at parang pinipig. Pero binaliwala ko naman iyon dahil sa palabiro naman talaga ang tatay ko. Magiliw ito sa mga kapitbahay namin at magaling makisama. Isang gabi, natatandaan kong Biyernes iyon, ay bigla itong dumaing na para daw siyang tatrangkasuhin. At pakiramdam pa niya ay parang mapupunit ang kanyang likod. At madalas ay napapansin namin na lagi itong nakahubad. Hubad baro, tawag pa sa amin. Lagi siyang walang pang itaas kapag nasa bahay. At nakikita naming pawis na pawis ito
Kahit pakiramdam naman namin ay hindi mainit. At wala din naman sa lahi namin ang pasmado. Nagsabi rin siya sa amin na nakakaramdam umano siya ng matinding pagkauhaw. Ngunit kakaibang pagkauhaw na hindi niya raw maipaliwanag. Hindi ko na matandaan kung sino ang nagmungkahi na uminom daw ito ng dugo ng igat. Marami noon sa likod bahay namin, doon sa may ilog. At nakita kong animoy gutom na gutom at uhaw na uhaw si tatay, na kanyang sinipsip ang dugo noon, na di niya alintana ang lansa at dulas. Gusto ko sanang mandiri at pigilan siya, ngunit naisip ko na kung iyon naman ang gamot sa kanyang karamdaman, ay bakit hindi? Minsan ay may dumating sa lugar namin na isang manggagamot. Ang pangalan niya ay Ate Mila. Siya ay taga-Kawit. Kilala ang kanilang lugar sa mga taong nagnanais na magkaroon ng anting-anting. At siya ay isang faith healer. Marami nagsasabi na mahusay ito at marami nang napagaling sa aming lugar. Nang minsang dinala ito sa amin, ay iniwasan ito ni tatay at sinabing naaasiwa raw siya kay Ate Mila. Kasama ang kapitbahay naming buntis, ay kinausap namin at kinumbinsi si tatay. At pumayag na rin siya na magpatingin. Sa unang tingin pa lamang ni Ate Mila kay tatay, ay sinabi niyang pinakain umano ito ng laman ng tao at may hinalo pa na buhay na nilalang. At doon ko naalala nung nag-iinuman sila nila Kuya Damian. Sa isang platito kasi ay mayroong karne na ang pagkakaluto ay di ko mawaring kung bopis ba iyon o sisig. Medyo nagtaka pa nga ako kung saan galing iyon, dahil sa wala naman akong nakitang karne na dala-dala nila. At nung nagkakasarapan na ng kanilang inuman, ay napansin ni tatay na wala man lang pumapansin ng karne. Kung kaya, naisipan niyang iyon naman ang tikman at pulutanin. Napansin ko ring nasarapan noon si tatay. Naisip ko na marahil ay laman loob iyon, dahil medyo makunat. Kitang-kita ko pa kung paano siya nahirapan nang uyain iyon habang nilalago ang kanyang tatay. Halos ilang minuto din kinausap ni Ate Mila si tatay. Napansin namin na nag-iba ang boses nito, na nagsasalita habang nakapikit. May pagsisisi sa boses at sinabing kaya lamang daw niya pinakain si tatay noon ay nais niya itong hawaan, dahil sa lagi daw siya nitong kinakantsawan sa inuman. Dahil malakas po talagang mang-alaska si tatay. Palapirupong talaga ito. Kaya kung mahina-hina ka at hindi mo siya kilala, ay siguradong di mo kakayanin at mapipikon ka. Nagpatuloy pa ang panggagamot ni Ate Mila kay tatay. At pagkatapos nitong umusal ng panalangin sa wikang Latin, ay biglang sumuka na si tatay. Una ay likido na kulay berde, na katulad sa mga napapanood natin sa pelikula na mga sinasapian. At nakita namin sa planggana ang mga maliliit na tila pawikan. Iyon umano ang kasamang ipinakain kay tatay na may buhay, kasama ng mga itim na laman loob. Kalaunan ay nagtuloy-tuloy naman ang paggaling ni tatay.
na tahimik na rin siya at di na nakakaramdam pa ng mga kakaibang bagay. Nawala na rin yung parang lumalakad sa aming bubungan tuwing gabi. Matapos ang isang taon, ay nagkwento sa amin si tatay. Umamin sa kanya si Kuya Damian na isa itong aswang. At batid daw nito kasi na mahilig si tatay sa anting-anting. Kung kaya, kanya raw siyang pinasahan nito. Ngunit kailangan niyang dumaan sa pagsubok. At yung kanya umanong naranasan ay parte ng pagsubok upang maging kaisa nila. Ngunit hindi na raw pinansin pa iyon ni tatay dahil naisip niya baka kwento lang iyon ng payabangan ng kanyang mga kaibigan o kaya naman ay gusto lang umiwas nito sa kanyang nagawang kasalanan. Ito ay binahagi ng isa kong kaibigan. Natawagin na lang po natin sa pangalang Ryan. Ayon sa kanya, ito ay totoong nangyari. Naganap ito doon sa kanilang probinsya noon. Halos lahat nga ng mga tao doon sa bayan nila ay alam ang kwento tungkol sa bagay na ito. Lalong-lalo na ng mga matatanda pagkat naganap ito mismo noong kapanahunan nila. Base sa kwento, may magkasintahan noon na bagong salta sa baryo nila. At ayon pa sa bali-balita, nagtanan umanon dalawa mula sa kanilang probinsya. At doon napadpad dahil may kamag-anak yung lalaki na taga roon sa kanilang nayon. Doon nakitira yung magkasintahan pansamantala hanggang sa pinayagan sila magtayo nung kamag-anak ng lalaki ng maliit na kubo para makapagsarili silang dalawa. Makalipas ang ilang buwan, bigla na lang nagkasakit ang buong mag-anak na tinuluyan ng magkasintahan. Nagtaka din ang mga tao noon doon sa kanilang baryo dahil biglaan ang mga nangyari. At kahit ipinasuri na sa doktor ay wala pa rin naging pagbabago. Pagkat wala namang makitang problema ang doktor, kung kaya hindi rin maresetahan ng angkop na gamot. Hanggang sa tuluyan nang namatay yung buong mag-anak sa di malaman at maipaliwanag na karamdamang dumapo sa kanila. Matapos mailibing ang buong mag-anak, ay lumipat na yung magkasintahan doon sa bahay ng mga namatay. Dahil yung lalaki lang ang malapit na kamag-anak na naroon. Pero mayroon ng mga haka-haka at masamang hinala ang mga tao tungkol doon sa magkasintahan. Marami kasi sa mga taga roon ang naniniwalang yung magkasintahan ang may kinalaman sa pagkawala noong buong mag-anak. Dahil nangyari lang ang lahat nang sila ay dumating. Pero syempre, wala naman isa sa kanila ang makapagpatunay at lalabas lang na pagpaparatang ang lahat. Kaya wala nga rin naglalakas loob na sabihin iyon ng harapan. Kundi sa mga umpukan lang tumalabas yung mga ganong kaisipan. Pakaraan ng ilang buwan mula nang mamatay ang buong mag-anak ay sumunod naman yung lalaki mismo. Nagkasakit din ito ng malubha at tulad ng kanyang mga kamag-anak ay wala ring lunas ang kanyang naging karamdaman. Kung kaya kalaunan ay namatay din ito. Kaya yung babae na lang nakasintahan ng lalaki ang siyang naiwan doon sa bahay. Makaraan lang mahigit 1 linggo ay may dumating na isang lalaki doon sa bahay. Mula noon ay hindi na nila nakita pang lumalabas ang mga ito. Hindi sila nakikisalamuha o kahit nakikipag-usap man lang sa mga taga roon. Sa bawat paglipas ng mga araw at buwan, napapansin nilang nadaragdagan ang mga tao doon sa nasabing bahay. Nakakakita na sila ng mga bata, kaya paniniwala ng marami ay anak na nila
ang mga iyon. Hanggang sa naglakihan na ang mga ito at tulad ng kanilang mga magulang ay hindi rin nakikisalamuha ang mga ito sa tao. Hindi rin sila nag-aral hanggang sa tumanda na yung kanilang mga magulang at mamatay. Pero patuloy pa rin dumarami sila. 3 na ang bahay na magkakatabi doon sa lupa. 4 ang naging anak ng mag-asawa, 1 lalaki at 3 babae. Pero nagtaka ang mga taga roon kung bakit nagkaroon ng mga bata at dumami sila ng dumami. Nalaman nila nung huli na nag-asawa pala silang magkakapatid. Inasawa nung lalaki yung 3 niyang mga kapatid na babae. Pero wala naman nang namatay pang taga roon sa kanila. Ngunit hindi pa rin nawawala yung kanilang hinala na may lahing aswang ang mga ito. Lalo na magkwento ang isa nilang kanayon na may nakita ito minsan nang mapadaan doon. Nakakita umano siya na parang may isang malaking ibon na mabilis na lumipad mula doon sa isa sa mga bahay. At mayroon ding nakakita sa isang maliit na bata na nakatira doon na masayang tumatakbo sa kanilang bakuran at hinahabol yung mga sisiw ng ano. Naaliw naman ito dahil sa nakikita niyang masayahin yung bata. Tuwan-tuwa ito sa ginagawa niyang paghabol sa mga manok. Natuwa siyang pagmasdan yung bata dahil sa tingin niya ay bago pa lang itong natutong maglakad. Pero laking gulat niya nang maabutan ng bata yung isa sa mga sisiw at bigla na lang itong isubo. Kitang-kita niya na biglang lumaki yung bibig ng bata at panandali ang nagbago yung muka. Kitang-kita ng dalawa niyang mata kung paano iyong kinain ng bata. Sa takot niya ay napatakbo na lang siya at walang lingon-lingon at tinakandaan pauwi sa kanila. May isang beses din na may nakakita sa isang batang babae na isa sa mga anak na nasa itaas ng puno pero nakalambitin ito ng patiwarik na katulad sa isang paniki. At nagtataka ang mga taga sa kanila kung papaano nabubuhay ang mga ito ng ganun-ganun lang. Wala silang mga hanap buhay. Wala rin sila nakikitang tanim ang mga ito. Pero may hinala sila na sa ibang bayan namiminsala ang mga ito. Dumadayo sila sa ibang lugar para sa kanilang pagkain. At may mga nagsasabi mula sa karatig bayan nila na may mga aswang nga silang nakikitang gumagala kapag gabi. May pagkakataon din na may isang bahay sa kabilang bayan na inakyat at nakunan ang isang buntis. Mayroon ding mga batang nawawala. Ngunit malaki ang kanilang problema kung papaano nila ito mapapatunayan dahil wala naman silang matibay na ebidensya. Pero ayon sa nagbahagi sa atin ng kwentong ito sa kasalukuyan, ay wala nang naninira ni isa man sa mga ito doon. Umalis na rin at lumipat ang tirahan. Walang makapagsabi ni isa sa kanila kung saan na napadpad ang mga ito. Ako nga pala si Roman, isang OFW at kasalukuyan ngayong nagtatrabaho dito sa France. Gusto ko lang sanang ibahagi din sa iyo yung naging karanasan namin ng pinsang ko. Nangyari po ito taong 1995 doon sa aming probinsya na ang edad ko noong mga panahong iyon ay 17 anyos. At kasalukuyan kaming nag-aaral noon ng pinsan ko doon sa bayan. Bali magkaklase kami. Magkababata kasi kami nito at matalik na magkaibigan. Ito ay si Bien. Sa klase namin ay may naging kaibigan kami ng pinsang ko, si Maynard. Madali namin siyang nakapalagayan ng loob.
Kaya sa lahat ng mga aktibidad namin sa paaralan ay kaming tatlo ang laging magkakasama. Hanggang sa mapalapit na talaga siya sa aming magpinsan. Kung minsan nga ay sumasama siya sa aming lugar at doon natutulog. Kilala na rin siya ng mga pamilya namin ni Bien. Kaya minsan ay sinabi niya sa amin na kami naman daw magpinsan ang pumunta doon sa kanila. Nang sabihin niya sa amin iyon ay malapit na pala ang piyesta sa kanila at inimbitahan niya kami. Natuwa naman kaming pareho ni Bien at sinabi naming magandang ang pagkakataon iyon na kami naman ang makapunta sa kanila. Mabilis na lumipas yung mga araw. Di namin halos namalayan na sumapit na pala yung araw ng kapistahan kanila Maynard. Ang kaso, isang araw bago ang pista sa kanila ay nagpaalam na siya sa aming magpinsan na hindi na siya papasok kinabukasan dahil magiging abala umano siya pagkat maraming gagawin sa kanila at siya ay tutulong. Kaya kanya na lang kaming tinuruan at ipinaliwanag din niya sa amin kung paano ang pagpunta doon sa kanila. Kaya nang sumunod na araw, tulad ng kanyang sinabi, ay hindi na nga siya pumasok. At kami na lamang ng pinsang ko na si Bien ang magkasamang pumunta sa kanila. Pagkatapos ng klase ay sinundan namin yung lahat ng kanyang mga sinabi para makarating sa kanila. Pagbaba namin ng jeep ay napansin namin kaagad yung mga banderitas na nakasabit. Kaya nakaramdam kami ng saya. Na-excite kaming pareho ng pinsang ko. Kaya parang nag-uunahan yung aming mga paa sa paglakad. Sinundan lang namin yung daan papasok kung saan maraming banderitas na nakasabit na nakatawid sa daan. Di nagtagal ay natanaw na namin yung bahay at ang dami ng mga tao. Malubog na ang araw noon. Kaya tamang-tama naman at nakarating na kami, sabi pa namin ng pinsang ko. Nang malapit na kami sa bahay, ay natawag kaagad yung pansin ng karamihang naroon at napatingin sila sa amin. Halata sa kanilang mga mukha yung pagtataka kung sino kami, na hindi nila kami nakikilala, na kapwa hindi kami pamilyar sa kanila. Isang babae kaagad ang sumalubong sa amin. Maya-maya ay may lumapit din na isa pang lalaki. Naisip naming marahil ay sila yung mga magulang ni Maynard. Kung kaya bumati naman kami sa kanila at hinanap ang kaibigan namin. Sinabi naman nilang may pinuntahan lang itong sandali. Sinundo daw nito yung iba pang mga kaibigan na taga sa kanila. At ibinilin nga raw kami sa kanila na kapag dumating ay sila na ang bahala, na kanila kaming asikasuhin. Natuwa naman kaming pareho ng pinsang ko dahil sa kanilang pag-iistima na ginagawa sa amin. Pinaupo na nila kami sa tabi ng isang mahabang mesa. Ang daming pagkain. Napakaraming putahe ang nakahain at lahat ay masasarap. Kaya kapwa takam na kami ng pinsang ko. Idagdag pa na talagang gutom na rin kami. Dahil anong oras pa kami nagtanghalian nung nasa paaralan. At sinadya naming kaunti lang ang kainin bilang paghanda. Dahil alam naming mapapalabang kami ng kainan at inuman. Nang magsimula na kaming kumain ay napansin kong tila nasa aming lahat ang kanilang atensyon. Nung una ay medyo nawirduhan pa ako sa kanila pero naisip ko ring marahil ay dahil nga iyon sa noon lang nila kami nakita. Mga dayo lang kasi kami sa kanilang lugar
Pero habang tumatagal, ay nakakailang na yung ginagawa nilang mga pagtitig na iyon sa amin. Hindi ko na iyon nagugustuhan. Napakiramdam ko ay para bang itinigil nila yung kanilang mga ginagawa simula nang dumating kami. At sa amin na nila itinuon yung kanilang mga pansin. Na habang tumatagal yung paraan ng kanilang pagtitig sa amin, ay tila hindi na dahil sa kami ay dayo o bago sa kanilang paningin. Para kasing may masama na yung intensyon, lalo pa nga kapag aking nasusulyapan yung mga kalalakihang may hawak na mga itak. Dahil doon ay pasimple kaming nag-usap ng pinsan ko. Kinutuban na kasi kami ng hindi maganda. Nauna akong tumayo at sinadya kong lakasan talaga ang boses ko upang marinig nila. Sinabi ko sa pinsang ko na iihi muna ako at pabiro kong sinabi sa kanya na huwag niyang pakikialaman yung pinggang ko dahil hindi pa ako tapos kumain. Sumagot naman si Bien at sinabing sasama siya dahil naiihi rin. Kaya nagmamadali naming tinungo yung bahaging mapuno at doon umihi. Pero ang totoo ay nagkunyari lamang kami. Nang nasa likod na kami ng malaking puno at sa tansya namin ay hindi na nila kami nakikita, ay mabilis na kaming nagtatakbo. Sinuot namin yung masukal na bahagi ng lugar na iyon. Hindi na namin alintana pa kahit magkagalos-galos kami dahil sa mga nakahambalang na mga sanga at halaman. Ang mahalaga para sa amin ng mga oras na iyon ay ang makaalis kami doon. At nang makabalik na kami sa daan, ay malayo na kami doon sa bahay at hindi na namin tanaw iyon. Hanggang sa marating na namin yung pinaka-highway. At nang may dumaang tricycle, ay agad na kaming nagpahatid doon sa sakayan ng jeep. Pagdating namin sa terminal ay nagpasya na kaming sumakay. Kahit pa nga ang alam sa amin ay hindi kami uuwi nung gabing iyon. Dahil doon kami kanila Maynard matutulog. Habang hinihintay naming mapuno ang sasakyan ay bigla namang nakita namin si Maynard na may hinatid na bisita. Maging siya ay nagulat nang kanya kaming makita doon. Nagtaka siya kung bakit daw kami naroroon. Kaya sinabi namin galing na kami sa kanila. At tumakas lang dahil iba na ang pakiramdam namin sa mga taong naroon sa kanila. Pero nagtaka ito at nagulat. Nakita ko pang napakunot noo siya nang marinig yung aming mga sinabi. At paano raw nangyari iyon? Hindi nga raw niya kami nakita doon sa kanila. Na kanina pa nga raw niya kami hinihintay na magpinsan. Nag-alala na nga raw siya, kaya gusto niya sana kaming sunduin. Kaya lang, naisip niyang baka naman kami magkasalisi kung kaya hindi siya umalis sa kanila. At noon lang daw siya umalis ng kanilang bahay pagkat naisip niyang hindi na siguro kami darating. Kaya inihatid na niya yung kanyang mga pinsan na pumunta. At naging malinaw na sa amin ang lahat na iba palang piyestahan ang aming napuntahan. At nang ikwento namin sa kanya ay nanlaki ang mga mata nito at napabulalas ng swerte daw namin at nakaligtas pa kami. Dahil yung napuntahan daw naming lugar ay bantog pagdating sa mga aswang. Nakilala ang lugar na iyon na pinamumugaran ng angkan ng mga aswang. Niyaya niya kami sa kanila na noong una ay nagdalawang isip pa kaming magpinsan dahil na rin sa aming naranasan. Pero pinagtawanan niya kami at sinabing wala silang lahing aswang. At sa wakas ay nakarating na nga kami sa kanila. Nagkainan at nag-inuman kami. Doon na rin kami nakitulog. At diyan po nagtatapos yung aking karanasan, Sir PB, na muntik na kaming makatay
at maihandang magpinsan sa isang pestahan. Marami pong salamat at sana ay magustuhan niyo po ang kwento kong ito. Kumusta po kayo, Sir Pipi? Nais ko sanang ibahagi sa inyo yung naranasan kong kababalagan. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Bads. Yan kasi ang palayaw na ibinansag nila sa akin. Taong 1997 po kasi, Sir Pipi, habang nag-aaral po ako sa kolehiyo, ay may nakilala po ako. Bago kasi magsimula yung aming ROTC, ay nakakaugalian ko ng tumambay muna sa isang tindahan sa labas ng campus. At habang hinihintay ko yung oras ng pagsisimula, ay doon ako naninigarilyo. Madalas ko siya nakikita doon na nakatambay rin. Hanggang isang beses, ay nilapitan niya ako at nakipagkwentuhan siya sa akin. Siguro ay napapansin na rin niya ako na lagi doon naghihintay tuwing ROTC namin. Bali magkaiba kami ng kurso, Sir Pipi, hanggang sa naging matalik kami magkaibigan. Naging kaibigan ko na rin maging yung mga kaibigan niya. At minsan nga ay nagkayayaan na mamasyal kami sa Dasma sa may Cavite. Siyempre kasi namin noon. Doon kami nagpunta sa Salitran. Noong mga panahong iyon ay wala pa gaanong kabayan sa lugar na iyon. At napakarami pang mga bakanting lote. Yung bahay na tinuluyan namin noon ay may katabing mga naglalakihang puno ng mangga. At mayroon din silang ginawang maliit na kubo doon. Doon kami pumesto nung mag-inuman kami. Nang nangangalahati na yung aming iniinom, ay nagpaalam akong sandali. Sabi ko sa kanila, naiihilang ako. Lumakad akong palayo sa bahay, yung hindi na ako naaabot ng liwanag na nagmumula doon. Nang bigla na lang may malakas na hanging dumaan sa ibabaw ko. At naramdaman ko pa ngang parang may sanga na tumama sa gilid ng ulo ko. Sa pagkabigla ko, ay isinara ko na kaagad yung zipper ng pantalong ko na hindi pa natatapos yung aking ginagawang pag-ihi. At nagmamadali akong bumalik sa kanila doon sa kubo. Nahiya naman akong sabihin sa kanila yung naramdaman ko. Naisip ko rin kasi na baka kantsawan pa nila ako, sabihan duwag at gumagawa lang ng kwento. Nang matapos na kami ay nagkayayaan na doon na lang kaming lahat matulog sa may kubo dahil presko daw doon. Pero tumanggi ako at sinabi kong doon na lang sa loob ng bahay. Pero mapilit sila at sinabihan pa akong walang pakisama, kung kaya napilitan na rin ako. Wala pa namang dingding yung nasabing kubo na iyon. Para lang itong isang cottage sa resort na ginawa ng upuan sa gilid. Inalis na rin namin yung mesa na nasa gitna upang mahigaan yung sahig noon. Nang nakakaidlip na ako, ay bigla na lang akong nagising dahil sa mga malalakas na pagsigaw. Naalimpungatan ako at nakita ko silang nagtatakbuhan ng lahat papasok ng bahay. Napaupo na ako noon mula sa pagkakahiga. Pagtayo ko ay nakita ko yung isang tao na nung una pa nga ay inakala kong isang taong grasa. Nakatalikod kasi ito sa akin. Pero nang bigla itong lumingon ng kanya na akong mapansin, ay doon ako naapasigaw at nagtatakbo na rin. Sa pagkataranta ko, ay natalong ko talaga yung gilid ng kubo. Doon ko napatunayan na totoo pala ang mga aswang. Nakakatakot at mabalasik yung mukha nito. Sa sobrang takot ko na maabutan, ay nagtatakbo ako hanggang sa kalsada. Hindi ako nangatok sa may pinto dahil naisip ko nga na baka maabutan ako noon. Tiyempo naman na may papadaan ng mga rumorondang tanod.
Kanila ako nilapitan at sinabi ko naman kung ano ang nangyari. Pinuntahan namin yung aswang doon sa likod pero wala na yun doon. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Rosel. Isa din ako sa marami mong taga-subaybay. Matagal ko na sanang gustong ibahagi itong naging karanasan ko. Pero nagdadalawang isip ako noong una dahil medyo maselan po. Pero gusto ko talagang maipadala at maibahagi sa inyo. Kaya naisipan ko na lang na ibahin yung mga pangalan. Matagal na itong nangyari, pero hindi pa rin talaga mawala sa isipan ko. Mayroon po kasi akong naging kaklase nung nag-aaral pa ako noon sa probinsya na naging kaibigan ko rin nung huli. Tawagin na lang po natin siya sa pangalang Maricar. Mabait si Maricar, Sir Bibi. Kung kaya nga, madali ko siyang nakapalagayan ng loob. Malayo po ang pinapasukan kong paaralan noon mula sa amin. Isa lang naman ang pinaka-highway na nag-uugnay sa lahat ng bayan sa aming probinsya. Maliit lang po kasi ito. Kaya mula sa amin ay isang sakay lang. Pero malayo. Yun lang kasi ang nag-iisang paaralan ng kolehiyo doon sa amin. Kaya madalas ay ginagabi na ako sa pag-uwi. Nasa 2nd taong ko na noon sa kolehiyo. Pero nang maging kaibigan ko na nga si Maricar, kahit paano ay naging maalwan ang lahat para sa akin. Dahil minsan ay kanya akong pinapatulog sa kanila. Malapit lang kasi doon ang kanilang bahay. Kaya kapag may balak akong doon matulog sa kanila, ay nagpapaalam na ako sa amin. At sinasabi kong hindi ako makakauwi at doon kanila Maricar matutulog. At nagbabaon na ako ng damit. Mabait naman ang pamilya nila. Tahimik lang ang kanyang mga magulang. Yung 2 naman niyang kapatid ay hindi rin mahirap pakisamahan. At para naman hindi nakakahiya, kung anong meron sa amin ay dinadala ko na rin kapag matutulog ako sa kanila, tulad ng mga gulay at prutas. Nagbabaon na rin ako ng pang-ulam at nag-iiwan din ako sa kanila ng bigas. Kaya nung mga panahon na iyon ay masasabi kong maayos at masaya ang takbo ng aming buhay. Simple lang pero payapa. Kung minsan ay isinasama ko rin sa amin si Maricar. At kahit yung pamilya ko ay nababaitan sa kanya, ngunit sadyang may mga tao talagang kampo ng demonyo na yung utak at pag-iisip ay pinaghaharian ng kasamaan na punong-puno ng kalayawan at nasa ng laman, na kung sino pa yung naturingang siyang gagabay at dapat na kumakalinga sa amin bilang mag-aaral nila sa kanilang paaralan, ay siya pa palang sisira ng aming kinabukasan. Ang tinutukoy ko ay yung aming gurong lalaki sa isa naming aralin na hindi ko na lang papangalanan. Wala kasi akong maisip na pangalan na babagay sa pagkatao niya. Ang angkop lang kasi talaga sa kanyang pangalan ay yung mga pangdemonyo. Nung una, hindi ko pa natunugan kaagad yung masamang intensyon nito
kay Maricar. Akala ko yung paglapit-lapit niya sa amin ay walang anumang kahulugan. Yun pala, may maitim ng balak ang hayop na iyon. Maganda kasi si Maricar. Bukod sa may angkin nitong taas, ay wala ka talagang maipipinta sa kanya. Makinis at maputi ang kanyang balat na malasutla at kutis porsilana, ika pa nga ng iba. At ang kanyang muka ay parang hugis puso, maamo na may mapupungay na mga mata na binagayan ng mga pilikmatang nakapilantik. Manipis din yung mamula-mula niyang mga labi at may matangos ding ilong, nakatamtaman lamang ang taas. Kaya maraming nagkakagusto talaga kay Maricar. Maganda din naman ako pero walang-wala yung ganda ko pagdating kay Maricar. Kaya nga siguro na humaling yung manyak naming professor. Yung paglapit-lapit sa amin nung guro ay naging mas madalas pa, na pati sa pagkain namin ay inaabangan talaga kami at sinasabayan. Nahihiya naman kaming tanggihan ito noon dahil nga sa guro namin siya at baka masabihan pa kami na malisyosa. Hanggang pati sa aming pag-uwi ay sinasabayan na kami nito. At tila ayaw din patalo sa mga kapwa naming kamag-aral na nagkakagusto kay Maricar, na para bang gusto niya talagang mapa sa kanya ang kaibigan ko. Hanggang sa naitsapwera na ako at bihira nang makasama si Maricar dahil na rin sa demonyo naming professor na iyon. Ako rin kasi sa sarili ko ay nakakaramdam na rin ako ng pagkailang. Para kasing panggulo na lang ako sa kanila. Pakiramdam ko ay isa na akong malaking istorbo. Kaya ako na rin mismo ang nagkusa. Gumawa na rin ako ng paraan para umiwas. Lalo pa nung napapansin ko na kahit naman si Maricar ay parang wiling-wili at tila gusto rin naman niya yung presensya ng professor na iyon. Pero hindi naman nawala yung pagkakaibigan namin. Hindi na nga lang kami nagkakasamang madalas dahil lagi nang nakabakod sa kanya yung guro na iyon. Mabilis na lumipas yung mga araw hanggang sa nagulat na lamang ako nang isang araw ay hindi na pumasok si Maricar. Kinutuban na ako ng hindi maganda nang pati yung guro namin ay hindi na nagpakita. At dahil sa pag-aalala at pagmamalasakit na rin sa aking kaibigan, ay pinuntahan ko ito sa kanilang bahay. Ngunit hindi niya ako hinarap at nagdahilan na masama raw ang kanyang pakiramdam. Sabi ng nanay niya ay baka nahihiya ito dahil sa kanyang sinapit. Doon ko nalaman na tinakasan na pala ito nung mapagsamantala naming guro matapos niyang mabuntis si Maricar. At ang masaklap pa ay mayroon na pala itong pamilya na nasa karatig lalawigan namin nakatira. Kahit malumanay yung pagsasalita ng nanay niya habang nakikipag-usap sa akin, ay ramdam ko yung sama ng loob nito dahil sa nangyari sa kanilang anak. Pero ang mga sumunod na nangyari ay talagang hindi ko lubos na inaasahan. Hindi maabot ng isipan ko kung paanong naganap iyon. Parang hirap talaga akong paniwalaan na nangyari ang mga bagay na iyon. Simula kasi nang malaman kong nagdadalang tao na siya, ay sinikap ko pa rin puntahan ng madalas
upang alamin ang kanyang sitwasyon. Hanggang sa hinarap na rin niya ako at humingi ng paumanin sa akin. Sa madalas kong pagbisita ay nabanggit sa akin ni Maricar na hindi niya talaga ginusto na siya ay mabuntis. Pero inamin niyang tinanggap niya yung guro namin at naging sila. Pero wala talaga siyang balak na gawin yung bagay na iyon. Kaya lang ay niloko siya nung guro namin. Nangyayain siya nito sa isang handaan at magsinungaling. Pakiramdam pa ni Maricar ay mayroon daw itong inilagay sa kanyang ininom. Kaya sabi niya, pinuwersa siya at labag talaga sa kanyang kagustuhan ang ginawa ng kanilang guro sa kanya. Pagtatapat pa niya sa akin noon ay ayaw daw niya yung kanyang ipinagbubuntis. Matindi yung galit na kanyang nararamdaman noon para sa aming guro. At nais pa nga niyang idamay yung bata pagkat ayaw daw niya talaga noon. Pero lagi ko siyang pinapayuhan at pilit kong pinapaunawa sa kanya kung ano yung mas makabubuti. Nang mga 5 buwan na ang kanyang tiyan, ay minsan pa akong dumalaw kay Maricar. Tulad ng dati, ay may dala akong mga sariwang gulay at prutas. Pagdating ko sa kanila ay nakasarado yung pinto sa harapan ng kanilang bahay. Kung kaya, umikot ako sa likod upang doon ko na lang ilagay ng diretso yung mga dala ko sa kanilang kusina. Sanay na kasi ako sa kanila at hindi na rin naman kasi iba ang turing nila sa akin. At ganun din naman ako sa kanila. Pero laking gulat ko nang maabutan ko ang isang babaeng nakalupasay sa lupa sa tapat ng lababo. At abalang-abala na may pinapangus ito. Nanindig ang mga balahibo ko sa katawan dahil sa nakita kong nagkalat ng mga dugo. Nagtatayuan ang kanyang mga buhok at nanlilimahid siya sa dugo. Wala itong tigil sa pagnguya at pagkagat habang nakayuko. Na tila ba sarap na sarap sa kanyang kinakain. Pakiramdam ko ay bumaliktad ang sikmura ko dahil sa aking nakita. Naintakutan talaga ako dahil malinaw na sa akin kung anong uri ng nilalang yung nasa aking harapan. Pagkat nakita ko ang maliit na kamay at paa, nakabahagi ng kanyang kinakain. Isa itong aswang. Napasuka akong bigla at tila doon pa lang niya ako napansin. Kaya bigla itong napatigil at tumingala. Napatingin siya sa akin. Nagkalat ang dugo sa kanyang bibig maging sa palibot nito. Pati ang kanyang muka ay halos mabalot na rin ng malansang dugo. Yung takot na nararamdaman ko ay napalitan bigla ng awa nang mapagsino ko ang aking kaharap. Si Maricar, ang matalik kong kaibigan. Gusto ko siyang yakapin. Gusto ko siyang damayan sa kung anumang sakit na kanyang nararamdaman, lalo na nang makita ko ang luha na nangilit sa kanyang mga mata. Pero tila huli na ang lahat. Kaya mas minabuti ko na lang ang lumayo na muna. Kaya nagmadali ako. Iniwang ko na siya at mabilis na nilisan yung lugar. Nalaman ko na may lahi pala talaga silang aswang. Na ipinagpasalamat at naunawaan ko kung gaano pinahalaga ni Maricar yung aming pagkakaibigan. Dahil ni minsan ay hindi nila ako pinadaanan ng kanilang mag-anak.
Hindi nila pinagtangkaan ang aking buhay at hindi rin nila ako hinawaan. Yun nga lang, marahil ay hindi talaga gusto ni Maricar yun nangyari sa kanya. Nung huli, nabalitaan din namin at naging matunog yung usap-usapan doon sa aming paaralan ang tungkol sa biglaang pagkamatay ng mapagsamantala naming guro na iyon, na malakas ang kutob ko may malaking kinalaman ang mag-anak ni Maricar. Dito po natin pansamantalang tinatapos ang kwentuhan po natin para sa gabing ito. At kung inyo pong nagustuhan ang ganitong uri ng mga content, ay huwag nyo na po sanang ipagdamot pa ang inyong like at mag-subscribe na at pindutin ang bell icon at i-click ang all para lagi kayong updated sa tuwing may bago po tayong i-upload na kwento. Mag-comment na rin at ibahagi kung mayroon din kayong mga naging nakakatakot na karanasan sa comment section. Maraming salamat po at hanggang sa muli.